Badaoy, kaupay, inuli ka pa, kunta dito ka na sa kalye. Kabataan kam, nagtitindurig na kam sa inyo makaruyag ha. Nagkakauli kam, katut nga na. Ay na pag, tingali malargo. Hala, pagpinungko doon, nasa Panginano. Pagkakauli niyo sa balay, pamungko, magluya kam, halap sa kalye kay, maglaksi kam. Panginano dito na? Ta. Naman.